ngayon, isi-share ko sa inyo ang unboxing ko ng Premier Starter Kit ng YoungLiving Essential Oil. So, bakit ba ako kumuha nito? Actually, na-invite na ako. Shout out pala doon sa mga nag-invite sa akin. Si Miss Kat, sa si May, na kumuha ng Essential Oil. So, being a tita, nauuso na yung gusto natin ng mababango. Tapos, ayun. Tapos, naghahanap ako ng pampabango sa bahay kasi we're living in a world full of toxic charot. So, ever since, gusto ko talaga ng mabango. So, bumili kami nung blade dati, pero hindi siya effective sa akin kasi nahahatching ako every time na nag-siya. So, let's start. Share ko sa inyo ang unboxing ng YoungLiving Premium Starter Kit. Ayun na, excited na ako. So, meron akong resibo. May sales invoice, may delivery receipt, and collection receipt. Kompleto siya. So, sabihin legit company ang YoungLiving. So, ang una kong nakita ay ito. Boom, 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 boom. Ooh. May isa na akong oil. Yung orange. Bubuksan ko na ba? Mamaya na. Ayan. Tapos, ito yung pinili ko, yung desert mist na diffuser. Sobrang excited ako. First time ko magkaroon ng ganito sa SM. Naglagi ako naglalakad. Ayaw ako bilhin naman. Pero ngayon binili niya. So, may manual siya. Manual. Aaralin ko ito mamaya. Oops. Meron siyang isang maliit na box na may charger. Pang saksak. Ito lang kung charger or pang on. Basta adapter. Natin yung box. Oh, bumagsak na kayo. Yan na siya. Ito may scotch. Ayan. Dito ilalagay yung tubig. Tapos, may itong bottle. So, ibalik na natin siya. So, after ng diffuser, tingnan na natin yung mga oils. Yan. So, meron pa kaming product guide. Siyempre, para makita natin yung mga benefits ng oils. Saya. Mabuksan ko na to. Nandito na yung mga magiging oil friends ko. Let's see. Ang laman na mahiwagang package. So, let's start opening the essential oils. Let's see the box. Yan. Seed to seal. So, yung essential oils, it is made from plant extract talaga. So, let's see. Naamoy ko na yung mabango. Amoy yung mga puno. Sobrang sarap, nakakamiss sa probinsya. Alam mo na, pag lagi ka sa Manila, nakakamiss. Tapos ngayon, nakaano pa tayo, naka-ECQ, hindi makapuntang probinsya. So, alam mo yung, naamoy ko na agad yung freshness ng
nasa probinsya. Pagbukas ko pa lang. So, ayan, nakikita niyo yung mga oils. Ayan. Meron siyang peppermint, leaves, lemon. Ito yung narinig ko. Feeling ko ito yung magiging oil friend ko, si Dijiz. Feeling ko siya yung mas madalas kong gagamitin. Tapos, ayan, complete siya. Ang dami. Saya. Tapos, meron siyang papel ng kung paano roadmap. Bango. Bango ng mga papel. May dahon. Ang sarap. Hirap nang tumatanda eh. Parang gusto mo na lang lagi sa beach, sa probinsya. By the way, I'm 28 years old na. Ayan. So, ito, pwede ko na siya maging stand ng oil. So, hindi, ano pa lang kasi ako eh. Rookie pa lang sa pagiging oil. Ayan. So, pwede siyang ganyan. Pwede na siyang i-display ng paganyan. Ayan. Let's display. Tapos, may kasama pa yung box sa loob. Charan! Wow! Ang daming oils. Oh, may stress away para sa stress. So, sa pagiging accountant, kailangan yan. Stress away. Go, go, go away. Tapos, may mga cards pa. Yan. Tapos, ito. Ito. Parang rollers to. Hindi ko alam kung ano pang mga ano. Ito yung pang rollers. May free na siyang pang rollers. Tapos ito. Hindi ko alam. Ano ba ito? Let's see. Ayoko siyang buksan. Pero pang mas maliit na lalagyan siya. Para siguro para sa bag mo, may mga malalagyan ka. So, aalamin ko pa to. So, yun. So far, ilan yung nakuha ko? Kasi ito, free siya. Free pala yung nauna kong oil na nakita. Promo siya nung kinuha ko siya. Tapos, may isa pa siyang free. Tapos, itong Nixia, may 2 packs na mixed fruit drinks. So, pwede namin siyang inumin. Isa kaming mag-asawa. So, thank you, YoungLiving. And everything. Let's start. Excited na ako. So, ilang tong oils na kasama? 2, 4, 6, 8, 10, 12. So, we have 12 oils plus yung mga rollers saka Ningxia. Thank you. So, mag-start na ako. Igamitin siya. Let's see how it works. So, now let me share with you how to use the diffuser. So, first, we will remove the outer cover, decorative outer cover. Then, the inner lid, tatanggalin na natin siya. So, makikita nyo may line which mark kung hanggang saan lang yung tubig na ilalagay natin. So, we will put tap water. You can also use distilled water, basta warm. Then, ayan. So, hanggang dun lang siya sa line. Then, after putting the water, you choose your oil you want to use. So, kami, peppermint, yung una namin gustong itry kasi ang dami kong nabasang benefits ng peppermint. And, mabango talaga siya. So, you can add 2 to 3 drops of your essential oils. Then, replace the inner lid. Then, replace the decorative outer lid. Then, kami, nakalagay na yung jack namin, yung adapter namin dun sa jack. Then, we will just need to plug it to our outlet para magkaroon na siya ng power. Let's start diffusing! So, let's press the on button. So, yung on button, pag first time mo mag-on, high output mode agad siya. So, it can last up to 5 to 6 hours. Then, yung sa light button, pag first button, white light muna siya. Then, the second press is candlelight flicker. If 3 times mo press yung light, it will cycle to 7 color options on a 5-second delay.
Tas 4 to 10 times, you can manually select. And 11 times, i-press to turn off the light. Yan. So, as you can see na, di-diffuse na yung ating diffuser. Ang saya. Amoy ko na siya. May peppermint. So, doon naman sa power button, you can press 2 times kung gusto nyo ng low output mode. So, ang maximum runtime nun is 8 hours. Tapos, pag 3 times nyo press, it will have intermittent output. So, mas mahina. That can last up to 10 hours. Based sa manual, the unit will shut off automatically when the water reservoir is empty, but the light will remain on even after automatic shut off. So, ayan, let's start diffusing mga ka-oils. I'm so excited. Run. Thank you for watching my video. Don't forget to subscribe to my channel,